guys! Kamusta kayong lahat dyan? It's me again. Welcome back to my YouTube channel. Today is Sunday, so just relax, stay at home. Kung hindi rin lang naman po importante yung inyong lakad, wag na po tayong umalis ng bahay. So ngayon, samahan niyo po ako na maglinis ng swimming pool. Siyempre magbabacuum tayo. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Ayan o, kitang-kita yung difference ng hindi na vacuum. Ayan. Ito naman yung na vacuum na. So, ang lino ng tubig, diba? Ayan. Malapit ko na matapos itong maliit. So, maya. Ilipat naman ako dun sa malaki. Okay. Tara, tapusin na natin to.
Guys, ito yung nakuha natin. Madumi. Daming buhok. Puntahan natin yung pinaka-filter niya. Makita natin kung ano pa yung nakuha natin dumi. Parang natin ito linisin. Friends, eto na po yung swimming pool na ating nilinis kanina. Nag-vacuum tayo. Crystal clear na po ang tubig niya. Sarap mag-swimming dito. Lalo na pag ganito kainit ang panahon. Yun nga lang guys, kahit nadisgrasya tayo ng konti dyan sa lugar na yan, nahulog ako. Pinakita ko sa inyo kanina sa CCTV kasi
wala na tong cellphone hawak ko, in-stop ko. So nung mahulog ako, yung CCTV na lang ang nakakuha ng aking pagkahulog. Yun lang po, tinapos pa rin natin yung ating trabaho. See you on my next video, friends. Thank you and God bless.